Laking gulat ng consumer na si Creslin matapos madagdagan ng higit sa 300 pesos ang kanyang binabayarang bill sa kuryente ngayong buwan. Tiyak na umano mas maghihigpit pa siya ng sinturon lalo't hindi na niya alam kung paano pagkakasyahin ang budget ng pamilya. Mag-iipunan talaga ang pagbayad kaysa maputulan. May man kitang magiginibo. Siguro matipid na lang. Talaga din na rice cooker. Ayon sa Kasureco 2, may pagtaas ng higit sa 2 piso per kilowatt hour sa singil sa kuryente ngayong buwan ng Abril mula sa 6 pesos and 76 centavos per kilowatt hour nitong Marso sa residential consumers. Pumapalo na yan ngayon sa 8 pesos and 83 centavos per kilowatt hour. Sa low voltage consumers naman umaabot na yan sa 7 pesos and 96 centavos per kilowatt hour habang 6 pesos and 64 centavos per kilowatt hour naman sa high voltage consumers. Ayon sa kooperatiba, isa sa mga pangunahing dahilan nito ay ang pagtaas ng generation charge na direktang naapektuhan ng pandaigdigang presyo ng langis. Naglangkaw kita ng lampas 2 pesos. Kung hihilingon ta po, although affordable pa ang satuyang rates, pero namamatian ta na si paglangkaw. Gusto sabihon po kayo ni, mag-prepare na kita dahil iyo man po talaga ini si bulan, ining bulan na Abril, si puon kang epekto. Kaya itong grabing init kang panahon, panduwa si halangkaw na produktong petrolyo, panduwa po, halangkaw si demand, ninipis na si supply kang kuryente. Sa forecast ng kooperatiba, tila wala pang preno sa pagtaas sa singil sa kuryente sa mga susunod na buwan. Ay abiso nito sa mga consumer magtipid sa paggamit ng kuryente, lalo na sa peak hours upang mabawasan ang konsumo at bayarin sa kuryente. Chris Novello, CSN.